Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo yung switch case conditional statement. Okay, so maglalagay ako or gagawa ako ng dalawang example. Isang example para sa character at yung isang example naman is para sa integer. Okay, so simulan natin. Click natin ang notepad. Okay. Then, lagay natin HTML head title, lagay natin example 1. Ayan. Close ang title. Close ang head. Then, lagay tayo body. Then, lagay natin script type equals text JavaScript. Okay. Then, maglagay tayo ng variable. Okay, so ang gagawin nating variable, gagawin nating example is about mga color, no? Okay, so lagyan natin var or yung variable name natin is color equals prompt. Lagay natin enter letter of color. Okay. Then, lagyan natin switch. Okay. Then, lagay natin or tawagin natin yung variable name na color. Ayan. Then, lagay natin open curly brace, then case, lagay natin G na uppercase. Okay, so para pag naglagay tayo ng G, either uppercase or lowercase, po pwede. Okay? Then, colon, space, again, case, again, G, then, colon. Okay, guys? So, pwede din naman, halimbawa, uppercase lang gusto nyo or lowercase lang. Halimbawa, uppercase. So, hindi na kailangan maglagay ng case dito. So, wala na to. No, yung case na yan, wala na yan. Yan, hindi nyo na ilalagay yan. Kundi dito na lang mag-i-stop sa column na to. Pero, since ang gagawin natin is uppercase and lowercase, kaya dinalawa ko. Okay? So, lagyan natin alert. Lagyan natin green. Okay. Then, break. Meaning, hanggang dyan ka lang. Break. So, ibang letter, syempre, hindi na po pwede. Okay? Kasi, ayan, break na nga. Ibig sabihin, yan lang yung pinaka-block. No? Tandaan nyo, yan lang yung pinaka-block. Okay. Now, again. Case. R. Then, colon. Okay, sorry. Colon. Then, again, another case. Okay, then R. Then, colon. Lagyan naman natin alert. Lagyan natin red. Then, lagyan natin break. Okay, guys, baka malimutan ko, no? So, sabihin ko nga sa inyo, pwede yan sa document.write. Okay, tandaan nyo, pwede sa document.write. Kaya lamang guys, napapansin niyo sa mga tutorial natin nito mga nakaraan, laging alert ang ginagamit ko. Kasi sa editing kasi, mas madali kasi yung alert kaysa dun sa, siyempre, mangyayari. Pag nag-pop up si alert, pupunta kay document.write, dito naman sa kabila. So, sa editing, medyo matatagalan tayo, hahaba yung video. So, yon, kaya ginagawa natin puro alert lang. Pero pwede siya sa document.write at pwede rin sa alert or pwedeng combination. Okay? So,
Continue natin. Dito naman tayo sa case. Lagyan naman natin M. Okay. So, case again. M na lowercase. Then, alert. Lagyan natin magenta. Okay. Then, okay, break. Then, case. Okay. Then, lagyan naman natin is B. N, nakalagay. B. Okay. So, case, again, B. Ayan. Okay, then, alert. Lagyan natin blue. Okay, then, break. Okay, then dito, next, default. Lagyan natin alert, error. Yun. Okay, then i-close na natin yung curly brace. Then close natin ang script. Close natin ang body. Close ang HTML. Okay, so subukan natin. Okay, so file, save as. Okay, nasa JavaScript tutorial folder na tayo. So lagyan natin example 1.html. Ayan. So, save. Okay, ayan. Yun. Double click. Ayun. Okay, so lagay muna natin yung ibang letter. Let's say Q. Error. G. Yung green. Next. M. Magenta. Okay. Now, paano naman kapag integer or numbers? Okay, so close muna natin to. Close. Yan. Lagyan na natin example 2. Okay, so burahin muna natin to, no? Ayan. Okay. Maglagay tayo dito ng variable. Int 1. Shortcut ng integer 1. Okay? Yan ang variable name natin. Equals prompt enter integer. Okay. Then, lagyan natin switch. Lagyan natin true. Explain ko sa inyo kung bakit true mamaya. Okay? Okay. Open curly brace. Then, case. Okay, so open parenthesis int 1 less than kay 10. Okay. Then colon. Then alert, the integer 1, the integer
is less than 10. Okay. Then, break. Okay. Then, case, open parenthesis, another open parenthesis, int 1 greater or equal kay 10. Okay. So, lagyan natin ng space to. Pwede namang wala, pero yan, para at least hindi tayo magkalituhan, no? Okay. Then, end. Int 1 is less than or equal kay 100. Yan. Alert. The integer is somewhere between 10 and 100. Okay. Then, break. Then, bigyan natin ng default. Default alert. The integer is negative or more than 100. Okay. Then, close natin ang curly brace. Then, close ang script. Close ang body. Close ang HTML. Okay. So, subukan natin. File, save as. Okay, lagyan natin example 2. .html. Save. Okay, so subukan natin. Double click. Double click ang example 2. Okay. So, maglagay muna tayo dito ng 5. The integer is less than 10. Okay. Bakit? Bakit less than 10? Kasi dito ang 5 ba ay less than kay 10. So true. 'Di ba? Now, again, lagay naman natin is 25. The integer is somewhere between 10 and 100. Okay, so explain natin. So, ang integer, ang value niya ngayon is 25, right? So, greater or equal ba siya? Greater ba siya kay 10? False. Equals ba siya kay 10? False. But, less than siya kay 100. Okay. So, subukan natin. 100 mismo. Ayan. Okay. The integer is somewhere between 10 and 100 kasi equal nga siya kay 100. Basta nakapaloob siya, under siya ni 10 or 100. Okay. Kaya pag 10, okay.
10. Okay. Ganun pa rin. Diba? Now, subukan natin 200. Ayan. The integer is negative or more than 100. Bakit? Syempre, more than na siya. Lampas na siya kay 100. Kaya, the integer is negative or more than 100. Subukan natin gawing 1. Or 0 muna. 0. Siyempre, ang 0 ay less than kay 100. Negative. The integer is negative or more than 100. Okay. So, yon, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.